Ganyan sa daddy. Ganun. Ano lalasan eh? No. Oh, galing naman ng baby. Hello guys. Gising pa po ako. Sila tulog na. Sila tulog na. Sila ate sa kabila tulog na. Oh, ikaw gising pa. Gayahin mo muna si daddy. Paano daw? Paano sabi ni daddy? Lakasan mo. Dito, lakasan mo dito. Doon. Tingin ka sa camera. Hello. Hi. Hi daw. Hi everyone. Is Gayahin mo si daddy. Gayahin mo si daddy. Dito ka tingin mo dito. Yan, dito. Hello. Oh, flying kiss. Asan daw ang mata? Asan ang mata? Ilong. Asan ang tenga? Nasaan ang bibig? Asan ang ngipin? Pakita mo dun yung ngipin mo. Ngipin. Asan ang kamay? Asan ang paa? Asan ang paa? Yung. Asan ang buhok? Asan ang ulo? Ulo, ito. Oh, leg to, leg. Leg. Asan ang kilikili? Asan ang kilikili? Kilikili. Nasaan ang puwet? Puwet. Asan ang kamay? Ulit, nasaan ang kamay? Asan ang kuko? Kuko. Yung kuko mo, nasaan? Opo, yun o. Pati sa kamay, mayroong kuko. Ayun o. Diba? Gayahin mo muna si daddy. Hagok. Hi. Hello. Sabi mo, good evening everyone. Good evening. Hello. Galing naman ang anak ko. I am. Sabi mo, I am 1 year old. Ako ay may lobo, lumipat sa langit. Huwag mo lang kasingin niya kumakanta. Tulog yan eh. Di ko na nakita, pumutok na pala. Sayang ang pera ko, pinambili ng lobo. Sa pagkain sana, nabusog pa ako. O isdang maliliit. Isdang maliliit na may gintong palikpik, langoy ng langoy, sisid ng sisid, sa wari ko'y hindi natutulog. Marunong ka bang magsulat? Marunong ka bang magbasa? Yaan mo na si daddy. Kung hindi, gagawin kitang ulam. Ulam. Ano pa? Bahay kubo, kahit munti. Nawala yung aso. Ano daw yung sounds ng aso? Aw. Tingin ka dito. Ano daw yung sounds ng aso? Aw. Dali. Aw. Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani, kundol, patola,
Saka mayroon pa labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya. Sa paligid-ligid ay puno ng linga. Ano pa yung isang kanta mo, anak? Ano pa yung isang kanta mo? Ay, yung ano, kung ikaw ay masaya, pumalakpak. Ay, English pala yun. If you're happy and you know, just clap your hands. Ang galing. If you're happy and you know, just clap your hand. Clap muna. Clap, mamaya na stamp your feet. Clap your hands muna. Clap your feet. Oh. If you're happy and you know and you sure it. If you're happy and you know it, just clap your hands. Ay, hindi na. Oh. Oh, no. Okay. If you're happy and you know, just stamp your feet nga. Oh. Stamp your feet. Ay, nagwala na. No, no, no. Anong no, no, no? Oh, ayan na nga. Oh. Stamp. Aray ko. Nanay ko, inaaway ako ni Candy. Inaaway ako. Inaaway ako ni Andy. Uy, love niyo na ako. Ang sweet naman yan. Anong oras na? Makita natin yung oras. Anong oras na? Teka lang. Anong oras na, oh? Magte-10 na, oh. 9:49. Oh. 9:49 na. Itong bata na to gising. Itong bata na to gising pa, oh. Namin tulog na. Ang dalawa sa kabila tulog na rin. Ang dalawa tulog na rin. Ayun si ate. Ito si kuya. Oh. Itong isa mulat na mulat pa. Oh. Ano, halika na. Tulog na tayo. Tayo na lang. Uy, tayo na lang ang gising. Yung mata mo. Sus. Kamaingay.